من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagkaneron napagarabadan sa Allah subhanahu wa ta'ala diyan kaiya ay nalintan siya zamana na pinaiwan Allah kung mga pipi amang kamaltan wag isultin o kuli mo iyan. Ginanso kapakalarandan ko al-jannatul firdausil a'la may pagpadatano adir ko tuwa inatano lukustano gubaytano sabab ay tinalimutan ni mantuwa magpiyaa kagagawiin nabaluin mo Allah sa kuburiyan na palad sa kalamalamag o surga na wala na niyang katarutupin. Umangasin ba niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala na ilaun wallah. Allahumma amin. Mawali po Allah, batalo pangalipatiya sita no matatag madadalam sa niyang kaya ulan-ulan tanong mga Muslim agi-iso ulan-ulan na jamanil akhir ika-10 Agusyo imanto sa niyang kaya jamanil akhir paganay agawin uulan-ulan mga sarwang aginan so ulan-ulan abagburang mga sarwang agiya soal ulan-ulan na January. Ayaw wala tanong kung ulan-ulan na Ramadan. Ipupunayo tanong na agiya asisitan sa din kaya Jamadil Akhir o di na Jamadil Tani na naman ng pulo ang walong iman ko na sisayan sa ulan-ulan na Ramadan. Naman ng pulo ang walong السلسلة din ulan-ulan na Ramadan. Ino mga day. So kapag hinaranang tapos sa kanang Muslim na sa kanang Muslim babae. Taktan na kaya at yung kaya ulan-ulan na kao kaya taktan na ka na January, February, March o baka 5 ka New Year. Hinaw na? Nadal po kasumbog sa inong tanaw manias sa napasumbog nila ginawa niya. Ginawa ko lang. Na mga lili kaya ulan-ulan na ka ng Muslim, tatano na ano, ay tatano na naman na sa ulan-ulan ng mga sarwa. Adi naman ang mga Muslim na ay ulan-ulan nilang na Diyas, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul na kung Muslim baka natatanong ka. Ibuot ang tanong ka na di ko to January, February, March, April, May. Akanuhan yan. Kayo mga simbo ang mga ala, mga pipiya, at kasukatan umaaparila Allah subhanahu wa ta'ala na siya ng ipapantag kung mga ulan-ulan ng mga Muslim. Nabaan na si ipapantag na kung ulan-ulan ng mga sarwang. Uling kami ng Quraysh, so ulan-ulan ang mga Muslim na di ka mapagbilbot at di ko tuwa isa amala asimbo sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala at talugaw iya di pagwasaan ko umanpan sumagad sa ulan-ulan o kapakatutundutundugin na umani ulan-ulan na alaman dadalbon at talugaw iyo pagwasakon na isa amala sa imbuwir ka Allah yapyan o kaso kanawtang ugabun adus sa prayer ko Allah subhanahu wa ta'ala kapag mo sa nagingan na tulugawin. Tunanan, yun ay suya, ayyamul bid. Ikasapul agutlo,
ika-10 ika-10 ko ulan-ulan tanong mga Muslim. Inuban ang matatago ko ulan-ulan ng mga sarwa. January, February, March, April, ang abon matatago. Ayaw yung aakal, apiyak kasik-kasikaw sa ginawa na so ulan-ulan tanong mga Muslim na pamakabatan ng pag-isirin. Natiga Muslim ka, taga-uway. Nato na yung ulan-ulan naman to. Kaya isita nung kalustad. Isita nung kay Alim. Isita nung kalustad. Isita nung kay Imam. Isita nung kay Bilal. Isita bayag mo Muslim na si Imam. Bayag mo Muslim na si Ustad. Si Ustad. Bayag mo Muslim na si kasakan na mga Muslim. Di ka bukod-bukod sa kapira ka na makasukar ka. Walang personalan. Trabaho lang ito. Yung mga muda. Uli lang, walau ka na murwan, pero ang kasundunan at iya panikapalipayan. Nagyaya. At dapat na mag-iinaran sa Muslim ang mga Muslim at dapat. Nagtatalik ko lang yung surkiyan na ayan niya nagduda ka sa surkos sa ruhatan. Di biya karata-rata sa ginawa. Mga uri po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ito kawan na ta, amiyang karaniwan ito sa diyan kaya ulan-ulan na Ramadan kabun na inaman naman puno agulo gawin iman to na susis ulan-ulan na Ramadan. Ay akman ang pag-isis saya. Ino mga din, kaya amiyang karaniwan sa ulan-ulan na Ramadan. Miyak kapungan na yung mga din. Sa preparo ka ay pagalaw ka kung magpakaw ulan-ulan na Ramadan ang takat-taka naman ito na nakapanungguan na nakapanagpangkar sa kapreparaduin ka. Kaya mali na nakapagaw ulan-ulan na Ramadan. Kaya kung mga niya piniparaduin ka, nakagiyamiya ka, umasuguguragun, umasarwang, nakagiyamang magugugawin, nagituloy ka seminar. Manukha ko na yung ganda-ganda na pinisip ka sa ginawang ka. Dahil mga day, ang piniparaduan ka. Nakagimya ka umasugugurag mga sarwang na piniparaduan ka, na pituloyan ka, na siwa ka sa pusuin mga sarwang. Umani saya na pusumpugin nga na ginawa niyan kung ipupagay sa niya nun santa. Kaya amiyakaran niya din kaya ulan-ulan na Ramadan. At preparaduin ka ulit peluang mo. Sa ayat preparaduin ka na makasigurado ka. Sabab piyang kau makas sa ulan-ulan na Ramadan. Nagtarimaan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga simbang ka. Akag yung magpa na sana yawis kisan at Nabi sallallahu alaihi wasallam sumataw asyaban ulan-ulan Ramadan kadanya masukat sumaapalila Allah subhanahu wa ta'ala. Na anda malikat musukatan kau kumaapalila Allah na makasiwalo ka sa sukto naman mo nagdirima Allah subhanahu wa ta'ala. Na anda malikat dirima Allah akad yung magpaan ulit talima Allah na kanunganian suka pumuasang ka naguso kapatuloy ka kung mga kagawin amay kasaka hindi ka makasigurado akabar talima Allah subhanahu wa ta'ala so puasang ka na kailangan na makapriparado ka sa ukit o mulbukar ka so kapag-umar ka ulan-ulan sa Ramadan na talima Allah so singgol taon na niya kada-kada ilaya ukit ang akritalima Allah ulit na bilbok ang bulbukar ka nagkasarapan sa katalima Allah kung makasinggol ka siya kanina Allah. Tunay pag-iiroy po Allah subhanahu wa ta'ala apang mo ka na kayo pagpuno ka naman ko ay patuto ka na prepare mo ka na ay paginaw ka sa kapag-umar ka ulan Ramadan akad niya ang naman ang pulo ako ang iman ko napag-umar sa ulan Ramadan napag-iiroy na diya ka sutiyang ka si iko ay maanan yan napuso ka ginawang ka o ipno Allah subhanahu wa ta'ala. Suti na ka kung so ginawang ka, suti na ka so puso ka, sa kapag-umar ka ulan-ulan Ramadan ka, kag-iamatan aso puso ka na sildan o kanuduniai,
Nasirdan o kang baradusa, nasirdan o kat maasaya, na patot na kay manto na sutin ka, pipi ading kaya puso ka, lawas ka na sutin ka, ang ka makasigurado sa makaw masulan-ulan Ramadan, na suti sa puso ka, na suti sa lawas ka, na tirimaan na ka wallah sa mga simbang kaon uri pinawallah. Inna fil jasadi mudghah, mata na tigo na biyaman dadal mo ko lawas, susakamas asab po. فإن صلح سائر عملي صلح سائر جسدي أميك تقول بيا سوساكمس أسبو أمن بمن مقلاوس أمانوسيا صلح سائر جسدي نبتقول بيا سوكادن دنو أنغو تأيان نأمل أنا سمع عمليا نسيبني نسيكو الله فإن فسد سائر كل جسدي أميك ما أنتي مبينسا Adiyan ka na nasakmas asapo aman bebel mo kulawas sa manusia na ayan din miya antir, miya failure, miya binasa na sulin so kadin dilo ang gota iyan na sampor na iyan na sumang amalyan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Wahil qalb, gina natin gulabi sa puso. Aman bebel mo kulawas ka, patot ka na sulpin ka din kaya puso ka. Diyan kaya puso na duwi ni kaklase. Puso, asakan yan din sa puso ang madalang makulawa sa manusia na adi na mga panyakit yan. Ada apa kabulungon ay nunta sa mga doktor apikla sa nilang sa panyakit o puso. Ikadwa kaklase sa puso na puso asakan yan din sa hayat kawyawiyag o manusia na ano naman po mga panyakit aman dadal mo ko puso ko kabubulwinian ang kawyawiyag umanusya. At tinuwag ka din mga pamumulong ko dunya na dig na bone pagabulong ko panyakit o puso ko kabubulwinian na kaya kawyawiyag umanusya api kapasangin na doktor na din yung kabulungan. Sa ayag pagabulungon na sa mga tao api ang ganyan so agabatan o agam Islam o kabubulwin o puso asa kanyan dun so kawyawiyag at na mga panyakit yan. Anto na ipanyakit o puso ko kabubulin yan at kawyawiyag kumanusya. Naniya kadakdak lading kaya panyakit yan. Paganayon, amandanan ko puso at panyakit na aljahl. So kaadun o kainuranti o puso o agawatan o agama Islam. Nasakitan na naniya kalala aw buong kainurantis iko agamatan o agama Islam na daabang ka at tunay ni ba na babaya o kapanggal bakang ka kumay tumala asimba si kanina Allah kakagya inurantis o puso ka si iko agamatan o agama Islam na ayaw ni babansa ko puso ka na nga kaduduniyain baya ginawa na pusuhuwa na upon magpadalong ko manusia. So napsuruwa mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala na kaidno na din kaya patkaklasi. At kung ay patkaklasi ya kaidon ko manusia, igira ang yaling ko puso so napsuruwa ko kabubaloy niyan asa kanyan na sakit o puso. Na ayang baling ko ginawa na paganiron mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala na kedaang kasak panabuntaman kapag kababayain ka kung may tumala simba sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Kedaang kaon sa kapag kababayain kaon. Nataro kapag kababayain ka ko 5 wakto sambayang na ipagkagulo ka. May sabab kung ay mababaling ko puso ka na nga di ka tanong, di ka kontento. Baya ginawa, nagsuhuwa Kapitulo 1 sa Quran. Inna an-nafsa la'ammaratun bisu' mataan naman asubaya ginawa sa mga nadakis subuya naraka at igu Allah subhanahu
wa ta'ala inunta supala-palayadin mga rarata. Gisubur ko na suhuwa ka na palayad marata. Palayad ang baradusa. Na hidaan ka sa kapag kababayain ka kung mga simba sa kanila Allah subhanahu wa ta'ala. Datara ko tatingkan mo sa bayan. Na hidaan ka sa kapag kababayain ka. Na ang baling kumukarnan ka. Na ayak panggal ba ka na langon apaka dusa-dusa. Kakagigin ni kabayar ka o ayamaan niyan na nagsuhawa ka. Panyakit tanan adik kebaot manusia upunan maadeng ko ginawa niyan. Na di niya nakapunalamatan sa Allah. Di ka kontento, di ka penuh. Kau makakuasa salad na ububuit tigil niya sawati. Na makakuasa sawati na tigil na ububu niya magatos. Makakuasa magatos na tigil na masanggibu. Na makakuasa sanggibu na umamasa 10,000. Makakuasa 1 milyon na umadwa ka milyon. Na sabab sa dinir na kapano. Na pamilay rin sa okiti kapano-pano iyan. Na pianto na yung kita kaya paka. Sagad yan, kaya kuhaan yan. Kaya maanan yan. Na ikibay ang ginawa niyan. Na pergi sarap niyan din. Kakagya ay pangunutan yan na subay ang ginawa niyan. Mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan ka sa kapag kababayain ka kung mga simba. Datara ko tatikang na sambayan. Kailangan na sumano siya na may istikamat ko 5 waktu sambayan yan. Na upang makasaka na pagkababayaan na kaso 5 waktu sambayan na tatanol na kao. Nasisiya pa na kasi kung ginawang ka na di sumala amya kadakdak labalas imbagay niyan rata. Nasusirong ko kawiyawiyag ka ko dunia. Na manda kala tanto naman sa imbagay ka ng Allah. O siya pang kaso 5 waktu sambayan ka na pinakamalaon. Na o siya pang ka napakapagpigumpi ang Allah so kapagintang ka ko dunia. O siya pang kaso 5 waktu sambayan ka. Maraming salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aam asar ka sa manusia na siya pa niyan so 5 waktu sambayan yan. Mada so kapangungunutin yan. Sa kapangungun tabing unapso man dadal ko puso yan na panyakita na nadikibaot o manusia na di sumala ada apagwis niyan asam bayang o umandunagaw yung mga oripano Allah. Kailan man sabab sa aya kapangungun tabing na sunap suhuwa na pesega di suwakat to na di gumain amay dinanan kading buwa ka mapita. Ano naman yung gede-gede? Nadilid na awid na kalakako kapakipusuwak to na kapakipusuwak to. Nasuman suulan-ulan Ramadan na ipinundaw niya na ka. Na di kapakandak lang ka kung mga sambayan kailan naman. Kaya man ang susambayan ko ulan-ulan Ramadan. Ang kayo kumani, nasusalatul tarawih na niya baluyanan as-sunnatul muakkada may luntanan as-sunnatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadin na salat at-tarawih na miniwalan ang kumang waktu na diyuto'y tanda sa mataan aso ayamaan yan na ulan-ulan Ramadan na ipag-injeksyon yan na ka so kabaluin ka ang mapasang kasimba yang si Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti din ka mapanggal pa sa 5 waktu na yapano ba mga simben sa mga sunnat. Ini man sa tao. At yung Nabi sallallahu alaihi wasallam siya paniyan na ang tunay ni Bana salatul rawatib, sunanul rawatib. As-sampul abun rakaat as-sunanul rawatib. Na sa balas ay mbagay ka wallah. Adiyan ka na nasunan ng rawatib asapul agun rakaat o unaan na uri ng mga sambayan. Na pagganero na mbagay ka wallah abbalas o kasyapang kasan na pakipambali ka wallah sa waling kapusurga. Ikadua na apiyapan dan no pura-pura ko kaludalam yan dosang kanay prilar ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tunay sunan ng rawatib
Nagpaganayron na 2 rakaat si kusambay nga subo, kuunaan niyan. Ikaduan na 4 rakaat kuunaan luhur. Ikatalo na 2 rakaat kuurian luhur. Ikapat na 2 rakaat kuurian waktu maghrib. 2 rakaat kuurian waktu isya, nabilang ang kakasapol ang 2 rakaat. Ika na dabo na nasambay ang sunat ko waktu asra. Bada sunatun, na adna sunat Korean yan na di maapari sa diyang tanan na sunat rawatib sa lakaw mambu ibalas, kamalaan na ibalas mambu diyang tanan na sunat Korean waktu asra. Kading ka mambu na naglipat Ino mga din, siya kanan. Natigaw dia ka na rin kasi paligay 5 waktu asambayang kadiyang kagagin na iya paluba ka na ng pinambayan. No. Hey, pangangapining ka ginawang ka. Aw kabaya ka asul ka o surga na siyapan ka sa waktu asambayan ka. Ino mga din, kabaya tanong makasulti mo ko surga. Antay kabaya iya na makasulti ko surga. Sada ba yung saliban na dinong ba? Bayaw ako. Nakagya kabaya ka surga ko surga. At siyapan ka sa 5 waktu asambayan ka. At iba ka din mata umuhi, na di ka mata umulahi. Ha? Kabaya ka pa kasulga sa surga, na di ka panggalwa ka, di ka pa kasulga sa surga. Kaino to? Bagay si Rahman, bagus da abala so kahit kapnay hajiakan. Wada abala so kapoy muwasakan. Wada abala so dia kan di kasih sidka. Wada abala so langwan taman. Palaya kasan dun balasan wallah. Kipundu subalas ka. Mga waling ka ko surga. Aya awid akal na di ka keklim. Ngayon ka di keklim. Agi da bang kagunsi. Ngayon da kunsi ka. Agi da bang kasambayan. As-salatu miftahul jannah. So sambayang igulsi o surga. Namanong ka man ng gede-gede. Ando ba di ka kasulina, katang isusurga ka? Namata mo mapia surga ka niya o. Why? Na, ino ko ni sulit, parang liba rin na ujian. Manong ka man gede-gede. Adiyang ko tuwat tarak ka, Apor Junior, Montero. Tiga dia kigari na tarak ka na yan. Ino ko di pa kada, tingnan parang liba na baka nungunsi. Iba man di matirwa tarak kayo na baka nungunsi. Ibu di at terwa. Inga di pangagali, kaya susurga ka, kaya di kang pakasulad. Ada bang kagunsi? Natika di ko malaki di simbayan. Ato na kasimbayan ka, nakakina maisa. Gira kaya terangan ako. O sali terang-terang. Ada mana di magusali na usali saragun. La ilaha illallah. Na kemudian kasagunsi. Ayawi dah kan di rumah kagunsi. Nung di pagagunsi. Na yung kasasapuan. Sa puso gunsi ka, ano ba nila kagunsi niya nun? 5 tinga, 5 tinga gunsi ka, 5 tinga ni tinga. Na, ay mo din na di simbiyan na waktu subuh. O di na waktu luhur, kaya nga buka pipiya ginawa na waktu luhur. At isasati man itinga so gunsi na, ano ba nila pagagunsi yan? Mga ori penuh Allah. Nah, di tanwa ya di pernyataan, ila pati o. Insyaallah. O kabaya ka surga ko surga na siapang kaso sambayan ka. Di ka pagkiswa suasa din ka iyam yaw maso sambayan nga waktu sambayan na ayang kapangunutan subay ang ginawang ka. Nakikamay nanan. Anderinon, maderinon. Na di tanong ng pangaloy na di yung kutuwa. Niya bakala kasiksaan o mga tawa pulpas sa sambayan ka. Ay importante na ay naluitan na so balas o kukuwang ka, abalas ka o kitindigil ka o mga sambayan ka na ang nakakapanagun ka man yan yung buto ay manan yan nakapunggal mukhang kasi ito sambayan ka. Mga ori penuh Allah
Ginan na kesukat kanan si ko kakabaluin ka kedaang ka sa kapag kababayain ka ko mga simba ko Allah. Nadatalo ko, simba ko Allah susambi. Anto na pini kedaang kaon sa kapag kababayain kaon. Ngayon ako kedaang ka sa kapag kababayain ka ko kapumbatian ka ko Quran wallah. Ayaman na nagumpot na sunap suhuwa amang mandadalang kupuso ka. Baya ginawa. Apanya kitanan abdi kebaot o manusia adiyang tanan ananga. Amadadalang kupuso yan na kedaan sa babaya o mga simba si iku Allah. Na sumanso ka pumbatian ka ko Quran na simba si iku Allah. Diba? Na kedaan kau sa kapag kababayain ka sa kapumbatian ka ko Quran wallah na si ka ketakuin. Sa kapag kababayain ka ko kapambatian ka ko pimbang na pematian na piya ka dusa-dusa. Inauda ka din ang sanggay sa ura sa kambatian ka ko Quran. Ugaid na si iko 24/7. 24 ka oras ko sudah pito gawin. Naguguraratan na kaamatang ka o gagawin doon sa dili ya silpon ka. La ilaha illallah. Nada ka din makasanggay. Sa may tubo oras sa imbati ako Quran. Inangin na Pedro Nabi sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabihi tambati an yusu Quran amata na sa Quran na pagkoma sa alungan amawri tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asipatan niya sa mga tao ay nimbulay ko iran sa Quran. Nasaka tuninimbulay ko ka sa Quran o ano man niya da susin ko na ka apa kayo tanong sa ginawa tanong pagkabubayan tanong sa Quran may tarap kabubayan ano ba si pagkabubayan daw ng Quran na bugay silpon tanong ano yung pagkabubayan tanong ko Quran na bugay silpon tanong orang mo na kay Syekh Muhammad at kabubayan nila adigay silpon takit na mo ng pure at pagkabubayan tanong sa Quran na di susilpon tanong Quran na pagkabubayan tanong Quran at manapakaisakan kakanya pagkabubayan na sa Quran na di susilpon ka gira apa turun ka anda ka turun ka sa iko Quran o sa iko silpon ka Yang habis tu ah. ha? Sa iko silpon siya patulog ako silpon kanaba sa iko Quran ditanong ni daw ay kagyan din niya silpon na napapamadiyon kaya pa rin siya anda ka patulog sa iko silpon sa iko Quran tabi ako sa mga magulat tayo ako din niya mga ngungod nasisirang patulog ako silpon iran alam mo napakisusurak iran ang yelo ko sa India pagkuparan nakatawa na kay last na mapatulog iran sa silpon iran niya kanaba Quran good night tinguro kaya turo ganun na good night na alam na pa-Korean niya nun diyan katawa na din pa-Korean niya nun jadi mo ta good night Atau niya din yung silpon, ang naging siya. Naging pa siya silpon eh. Pasal yung mga Yahudi. Inakot tabanan, mga 300 rabu na kipos yan, 300 Diyos ang kipos yan. Nabiuno mga Yahudi so ama o Salahuddin al-Ayyubi dato presidente sa India Palestine. Namiya ko ira na Palestine. Iyapon nila na Palestine na kiyam dato ano mga Yahudi sa datarakan dato ira na niniman to. At kaya, at muno nila man sa mga Muslim.
Nakadya ko makalagpot so Salahuddin na gusto ba pa yan, sila buimiyawiyag ko pamilya. Ay presidente na siya maiyan. Na miyapat tayo mga Yahudi, na miyakang palaguisiran, na ebo miyalambo na so Salahuddin na gusto ba pa yan. Na miyakabalin siya si Sayyida Masr. Nakahanda wallah asa ikosulda walaw puluragon, na miyabaloy ang presidente so Salahuddin al-Ayyubi si Sayyida Masr. Nasukya ba rin niya ng president si Sayyida Misir na pinbalingan na niya suwingin yan ang dudot na niya mayan na liyapuno niya sa mga Yahudi kataya palabuno niya man sa mga Muslim man to sa Sayyida Palestine. Nasukya na puno kira ng Salahuddin al-Ayyubi na miyagisa-gisa sila naman buong na miyakalampot sa mga Yahudi. Tigilan, taman sa matatago ko mga Muslim sa Quran na di tanong sila dinitibalan. Ikinala ba tanong palalakaw ya dunia, kapuripisan tanong sa tangiran sa Quran, kaangkiran mada sa Quran. Ikadiyang ko ito ang mala apari. Urgiyan na ni panggulaulaan tanong na udah tanong makatong sa Palestine, kaliapulutan o Salahuddin al-Ayyubi, na ayapan, o bayag na pangbukuro na sa mga Muslim sa dunia, na itan po nakapakato. At tinato na yung panggulaulaan tanong, tinapagalit tanong sa mga baranggiya, ay binasa, o otak ka, puso, umawat ang mga Muslim, kanilang kalipat ya kapumbati ilang kukuran. Kantaya, padunay ya. Hindi nga silpon. Nagusiran pa nga din sa pimba ng barangay, na niya ligapusan na silpon, na niya mga piya-piya silpon, letis. Diya ka ng tiro nun, ito niya matatagusan niya silpon no. Mas malas o katawin niyo. Matatagusan niya silpon. Katawan ka, umano kayo hindi kapatan, na hindi ka makaingat, ay di ka makapaniniat, na pagkadusa ka. Di mo ka papatingaw na, di mo ka palakaingaw na, di mo ka pa... Ngilay nga saya, kanapon na pagilin ako na marata. Tigang kayo to. Di ka di makapangros, umano ka niya kapatan na makapangros ka. Lakaan na ka. Na pag-iskuro na ka, pungo sa baba, ngiro ka siya. Matong nakasukto niluba na ka, nangiron ka siya, uli na siya. Iba? Adun ba na pagili na sa puro, na siya kapag duya puro? Nagagawin daw na di ka di mangaros, na di ka di mangaros. At tawa ng mga Yahudi ay gila pagkino sa tanong na diterima ano Allah so panganitanong sa ito Allah. At tawa ng mga Yahudi o madusat sa Muslim na diterima ano Allah so panganiyan. Kaya naawi na ka dun, na di ka dun magubulag, kapipik na ka na ka dun, nalilepet na ka dun, na bakatulog ka na, yan nga pala kaulonan, so sila po na ka. O barkamago, baba na may layron. La ilaha illallah. Nakilipat na ka din sa Quran. Yun pagabatiyan na yun. Inangin na Pedro o Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Inna hadhihi al-kitab anzalnahu mubaraka. Mata natigo Allah din kaya Quran na inituro nami apakang babarakatan. Sadun sa pembati ako Quran napaka pembarakatan Allah sa kawin niya. Basta pembetian ka sa Quran, napaka pembarakatan Allah sa kawiyuyak ka. Bitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-baytul ladhi yakra'u fihi al-Quran, taskunuhu al-malaika, wa tuhajiruhu al-shayatin. Suwalay, ang pembetian sa Quran, na pembalingan o mga malaika, na pagpakalampuaton sa mga syaitan. Antunay ito muna ka mga baling-waling na syaitan o malaikat? Malaikat. Kaso mga malaikat na sira ni maawid kubaraka.
Aso mga syaitan na sila ni maoy kumay tumalapan yakit na gusto awid akal na gusto ka parangit ko sulda wala. Itiru Nabi, Iqra'u suratul Baqarah. Pembatian niyo kung mga walay niyo sa suratul Baqarah. Fa inna akhaduha barakah. Akagya ay kesukat niyo ko suratul Baqarah sa kapembatian niyo kung mga walay niyo na barakah. Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa man tarakaha sadin sa ibadat iyan. So kapembatian niyo ko suratul Baqarah ko sulda walay niyan na sabenar ang makapesin dito sa alungan amawri. Wala yastati'ul batla na api kapasan yan ikapangat tao na di ganyan kesugat ang tao kung gambit sa suratul Baqarah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapian dunia kapo na pangangat tao ko dunia. Na upuno ka pembetiya sa suratul Baqarah na di ganyan kegagawa yan masugat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di ganyan man ikagagawa ka nun. Matia o matlo ka juice, katlo na kata din yan katlo ka juice. Na uman ni isa ka juice na 10 lakat, di ba? Isa ka juice na 10 lakat, 2 ka juice 20 lakat. O pangatlong tapan na juice 30 lakat sa suratul Baqarah, buko nila naman 30 lakat. Nakita matakan ng kusaulan, uman 10 gawi na isa ka juice. Hindi nga gagag. O man gawin, nasa lakat, ahmutian na ka. Natimasaw na namiyat lo pulo gawin, namiyat tamat ka sa Quran. Tuloy iba na suratul Baqarah. Na umansawlan na matamat ka sa suratul Baqarah, sikos sulda walain ka. Namiyagagang ka at pagkatamat ka sa suratul Baqarah, na miyabalis walain ka pakambabarakatan wallah subhanahu wa ta'ala na miyakalidas ka sa kabinasaan ng mga papasangi ka pa mga tao. Inong hindi di panggalabo ka. Uri pano Allah subhanahu wa ta'ala adiyang kanan ayam maanan niya nakapumbatian ka po suratul Baqarah. Uli na Quran wallahu subhanahu wa ta'ala. Tiga maladiya kumanarima tao matiya sa Quran. Niyang buhay ka. Niya kaswa ka silipon na kamuka din tao na daka din makakapata sa silipon na muka kapata sa silipon na dada pipiso-piso ka na silipon na mga di katawi. Niyang buhay ka. Na ayat din na bangkon niya suwaswan na sa Quran na kagi madaray no ng tako simba ko Allah kaya miyaling kumukar ng kanay na o kang baradusa na nga. Naman? Simple. Quran. Tiga. Itiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. So walay ang pembatian sa Quran na pagawa ng mga syaitan na pembalingan ng mga malaikat. Badi ka pa kaya tiga ka. Yung ko to aselaponakan. Naiswitan ko speaker. Na miya kalala ikabatian. Na yakang pagkabatian ko walakan. O hindi ka na ipitiro na di kapakay. Kapakay. Ang kayo mo sa kabaka di po kabatiya sa Quran, sa kanibatiya o na miya bubudu ka. Tika, diyo ko mata o alimatiya sa Quran na ada kan mapaganan. Nadun na murais ka. Paman, nadun na mimurais kayat sa Quran. Abakan na ini sesama-sama yang nagdudumutian na kawadah muray sa ka. Ati, niya pada ka bisa diutan isubay nga pakilan niyan mabumadakali muray sa nagira disubay na napakadadakali niya nasa. Ay, sini, kumadaglas. Tayo ba daw mimuray siya? Napakisisipatian naman buwan. Kado biasa kamu tertutul. Sudah tertutul. Dia mo na mo to sa katawa mama. Namanya naging suwata iyan adi magilida sa CR. Sama tadi pigo na.
Tala'al badru alaina min wata, di ka sa napimbatia sa Quran. Tidak kenapa kayo di magdidan na ano ngayon wata. Di ka paniguan, gua pembatia sa Quran. Amba kenapa? Pernah umapa, bani dia tak pelaka suata yan. Pembatia ko sa Quran. Guyur ako suata. Siwan ini, no ka mamunan, pembatia sa Quran. Naman ka. Napagumbatia sa Quran kayo di magdida, dia di pagdida sa talaan. Siwan ini siya mairan. Mayroon, ito tabiwa tao. Badi benar, mati sa Quran. Tidak naman ito akatipan, kapan? Quran ito. Tidak naman ito ba Quran na mayroon? Kagito suidida. Guni kung makauma Rasulullah sa Madina na inialawro ito umanga at taga-maadina diyang kutuwas para al-badru alayna. Nagukunari makagulo ako siya ito. Nakagyo ko gumuro ako siya ito, natigininan na. Namairan, inukabod na gulo. Kakagyo niya takpi, kawata ko ito. Nagway ni gulo, pinaka naman inaiyan, o ba yung minigulo ko ako nagyan kaya takpi ako sa wata ko ito. Yung kayo, ito na minigulo ka. Ay do, ipundan ko kaya o talang nakirabali ko. Nagtaman din naman ito, may ano ko sa ko, na ayak ka dito sa kabusok tala, alubot, uralay na, kaya kasawa ng Quran. Sama no, ito nagira di sime na di magidida. Palahal badru alayna musaniya tulwada. Yan ini bisa ubod. Nagginan so kainugranti, jahaluddin, kainugranti si iku agama. Apanyakit o puso, kakagyan yaling ko puso yan. Nagyang kutuan na nga, nakialipatan yan so kapagkababayin yan kung mga simbol si Allah, na yan mala na so kapagkabayin yan kukurokan. Natao to. Saan ako bisa pagkisarbihin, nakaidiga. Kung mga simbol yan, nangyalo ko sa natrabing nangyalo ko sa panguparan na pagkisarbihin na ala al-badru alayna la ilaha illallah. Ay, dito kayo sa niya Quran. Nati ko nagod na ng Yaswa. Ay, lagi di simbol yan na lupad na yung mabuding episode. Bukan na, hadihi, laylati. Yan, tiyo susamba yan. Ba't yan ka sa Quran? Makang patabu oras. 24/7 nakakapatan ka cellphone kayo nina. Sumbi ka sa 5 minutes. 5 buka minutos ay gira pagkatulog ka pa. Di ka pasin pagkatulog, lepasin na so ka pagkatulog ka sa cellphone kayo ni. Pagkatulog ka sa Quran Allah. Sa tao, amay ka pagkatulog, nabatian yan so suratul Fatiha sa makatalo na ayang balas yan na timbang ang niya kasilga sa 40,000 dirham. Kala yan ni balas. Amay ka pagkatulog ko, nabatian na sa suratul Fatiha. Ito na yung suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Tama sa kapusan niya ito. Makatalong ka kunanan mabati at tigunabi na timbang amya kasilga ka sa 40,000 dirham. Alayan ni balas. Ano kung magdagdag kalayan ni balas, 40,000 dirham, amin ipamring asin ka nga, uman dinuduwi at pagkaturok. Kanaw ba yung kambati ang hon, abang at tira po siya ho. At iyang gugin na naman, nakapasada ka nun. Ay, ako pagkasabot na, supunan niya, gusto ka putusan yan. Alhamdulillah, para mapasad. Nabugyot to. Piya na ka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Gitu, buat yang lebih piya. Kalau tiap apa sih bu kesabut na sopunan yang suka pusanya, dah balinian. Warattilil Qur'ana tartila, pembetian ini watinggu Rasul, atinggu Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Qur'an sa tartila lebih piya. Pembalasan piya. Sa tao, amay ka pagkaturog na batian yan sa makatalo. So suratul Ikhlas na timbang amiyat tamat yan sa Quran.
Dia pamanap, biya katulukan na biya tiya sa suratul Fatiha na biya kasisig ka sa 40,000 dirham. Biya tiya kapman sa makatlo sa suratul Ikhlas na biya tamata ka sa Quran. O kapan tadi ko nakapatay na binis ko surga. Hindi na nikisul ko surga. At nito mo na kapakasurga sa surga. Katatan so kisul sa surga. Ay dapat yun. Ame ko pakatulutan na dito na pakalipatan no. Inshallah. Uway, kamu pwede ng binya suwayurakan na piyagyo ko si India kakaso isa din sa sa humor na asar kayo implementiwanan na inshallah nagtubuloy kapag ito niyo ko niya. Nagisul niyo ko surga, na diyo ko niyo midawa kami alya ka kano. Ay dapat yun. Mga uri penuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga simbasik wa Allah. Ikatalawa simba si ikwallah na dhikrullah. Padil-talong si ikwallah. Permanente so katatadumi ka kwallah ko, tumitindog ka, muuntuk ka, miga ka. Na kailangan nakatataduma na kaswallah. Anta abus mga papanta si akal. Na ay mga lalanta si akal na mga tawa permanente so katataduma si ikwallah. الذين يذكرون الله قياما sira na ya sumangata apermamenti sukata tadmirang ku Allah ku katitindigiran wa qu'uda tatadmaniran su Allah ku kaun tudiran wa ala junubihim tatadmaniran su Allah kumasa amiga siran wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard dan di pamimikiranan sukyadin Allah ku kalangitan gusto kagilupan Rabbana ma khalaqata hada batila iran ditiruna kadna nami mataan kadud na ba amimiyay layak karibatan paawi mo kiad ng kakulangit na gusulupa subhanak niya suti-suti kahay kadna nami pakina adaban nar napakalida sa kaming kakunaraka. Gi mga tawa, mga lalanta si akal. Apirmamente so katatadmin ka ku Allah. So sakro ka bintang ka, sakro ka kaug ka, na aya patot ka na katatadman na kawal su Allah subhanahu wa ta'ala. So nabi na iya kabasan yan. Tingin na, idha dakhala ar-rajulu baytihi fadhakara Allah 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi قال الشيطان لأصحابه لا مبيت ولا عشاء أو كما قال عليه الصلاة والسلام إذا تقول نبي السلد كانوا سلد سلطاق ولينيا ودين السلك قوارتون ودين سنك قنك فذكر الله نتقد منك سوى الله قال الشيطان قبدروا شيطان لأصحابه سيقول لا يقين la mabitun wala asyaun ana ditad na kay makaperembang na guditad na makapagatuang kaya to kaya tatad man Rasulullah bukon makatuna sudu iblis tao ni tago pagti nakagiya kuno makatuna sila na tikuno kaulita gari ino kali ini papalito tingin na diyo ko ay palito ni diyo mo to bulay ka na manusia na andid ni kakinian na kaya tidin taluman niya su Allah. Na makapalagoy ako na di ako rin din makatuang. Andid man natingin ka pakaturugin na kaya tidin taluman niya su Allah. Na makapalagoy ako manatingin na makuha ko ako na tanggong. Tingin na gawin doon kanyan. Kaayang minin bulay ko aka na malait tidin taluman ko Allah. Sa kanugarian tingin. Na ino ako kaya ulit-ulitan, kadiyang ko ito bulayo kaakan. Kaumanyan ko kanyan, na ayaw ko pagkagdamangan na pagkabalasyan na wow, ang sarap.
Mata ini kumapita mapangan. Nasakla niya natingin na mo na kurun kuman, na kuman sa kanya, na ayam-ya kanya, na lang, na daarasan niya nun. Saan natingin ito ka kang kumapyaw? Ano natingin ka pa katurugin? Da, kasala ka pa katurugin, nung masip turugo ko sila pungihan. Inagap tirintan man suwang mo. Naloko-loko pa na ko niya ng pipi na di ako din makuatan gawa di ko syaitan. Lango na gulbok yan natingin, napagkauna ko ron. Ano ni man yung bida? Piyato na ipanggal mo kanya, nakagitin yan, nakapatidin man suwang at ikagin ko to, syaitan, may pagrihan. Nasaknit kunon. Sumasa na siya kiutol sa maunon, natakin ko saknit kunon. Nalang na mapiyaw, nasaknit niyaw no. Mga ori pun Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi na sutagin-tagin si iko Allah. Pitiro namin. Sa tao, aamay kapakaturog, nagbatian yan sa makasagpulo iyan makasoy. So la ilaha illallah, wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na ayabala sa imbagayro ng Allah na datarong yakap na haji sa Baitullah al-Haram at tiyari ma'u Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat yun. Agina sa Quran na sa tawa batian niya kung kapagaturugin sa suratul Fatiha sa makatlo kamiya kasibka sa 40 dirham sa tawa batian niya sa suratul Ikhlas sa makatlo kung kapagaturugin namiya tamat sa Quran sa tawa tiduntan man niya sa Allah kabatian niya sa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir sa makasapulo kung kapagaturug ka na datar kaum yakap ni haji sa Baitullah al-Haram at yari Allah. Kala yan ibalas. Sa tao, abatian yan sa makasapulo kung kapagaturugin so la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na ayaw bukat tigo na biyalat yan na gusto surga na kayong dulong sunyawan yan. Kau kapanta gino na kapatid na dili surga din na sumarihan. Ando na ito sumatihan tanong ang may kupakatulog tinong. Patiha, mga pira. Inshallah, na di talon makatulog kami o di talon na mabatiyaw. Inshallah. Ando na suy kadumatihan tanong ang may. Mga pira. Kanya tanong pa na di talon makatulog o di talon mabatiyaw may. Ando na suy katalo ang mabatihan tanong. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Makapira? Makasapulo. Ato na suy kapat ang batian tanong may. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Makapira? Makasapulo. Ay dapat yun. Kubatian tanong na naman. Ay kang batian ko na di ka pasin pagigao. Kaupo na yung batian ko na biga ka na di yung kadinal kubatian. Ngayon to, so gusto suratul Fatiha na di yung katano, kumatiya na. May amitiya na. Bismillahirrahmanirrahim. Amiga ka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Tiro. Yan o, ada ko to, kapasan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ay gira apong batian ka sa Quran, talin-talin si Allah na piling mo iblis ang matanga. Nyala lang ay tunog. Ika pasin paligid na huwa mo ng batian ka na mapamatian ka ng pagpo. Iga. Aan masigura dunia batian ka na. Aya ikalima. Ang batian na. Sa tao, ang batian niyan sa makasapulo. So, astaghfirullah al-azim. Alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayk. Na aya balas sa imbagay ka wallah ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sulaw na minituna ka ang mga tao kumiya baba sa alungan. Lao na minituna ka tao kumiya baba sa alungan na timbang miya ka pa mga nikakiran sarila. Natarayaw pa, miya dito na tanong si iman to. Naubati ka ng astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayk. Sa makasapulo. Kaya balas ka na datar miya ka pamanik ka kung mga walebi na miya pa mga nikar kami sarila na kiyarila na miska. Uri peluang mo. 5 timananan. Ading ka pangalipat ya may kapagatuloy. Ida ba tao?
Naginan na mga simbolan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ay paday pagalaw tanong sa din kaya ulan-ulan araba? Mga ulit ng Allah, birrul walidain. So kapipiin ka kung bulalos ka. Kakagya asulwata. Amara tayo kapalok-lokos na dirun tiriman wallah suposan niya. Pagkama Laylatul Qadr. Naturun su Jibril. Agus su mga malaika. Nagpamanikan niran su mga walay. Napanggumunan niran kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayat dilang penikan awalay. Na walay ang dulun su tao. Amara tayo kapalok-lokos na dirun penikan su Jibril. Ya. Wala ka panadim ko mga tao sa mutawalay, kami arambit ka silang, tali silang kebugan ko pamagayin mo pa. Sabab sa katatago ka sa dim mutawalay, at dirong pelik sa Jibril, at uso ay maanan yan ng mga malaikat, udi kapalis iko ay maanan yan na mga pamagayin mo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyah. Ini paliwat rakau kad na naka. Ini wasiat rakau tuan naka. Ada mana patut simpan naka inuntas kanyang buah Allah subhanahu wa ta'ala. Wabil walidaini ihsana. Lagu ini paliwat rakau kad na naka. Api-apiain ka kuduang pala mga nukosaka. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Andai kisampay daduduang balalo ko sa kasam yang alulo ko sa siran. Nariya utak kasira na dua, udi na yabu ariya utak kakiran na suwisakiran. Fala taqul lahuma uff. Ubang kakiran na diitirwa sukatiru akasangka. Ano katiru akasangka? Pesengka anak ka, subuin na kay inakagusiyam aka. Pesupa ka na ka, susubuin nila na ka. Wala tanaruma ubang kasiran peringasaan wa qul lahuma qawlan karima. Ading kakiran ditirua atig wallah subhanahu wa ta'ala nasukat tiru mga linana kay pagkapiagi na wairan. Subunan na Allah subhanahu wa ta'ala. At tununun mga say, ang gulmo kang kana, kabalasan kasi inaaka, asakan yan na wiyawiyag, agusya maaka awiyawiyag, o di, na si inaaka, agusya maaka asiran na niya nga unalim kudal mapakuburan. Mabahirul ihsanu ila al-walidain ba'da mautiha. Sumapayag ang mga gulmo ka mga pipiya, panggulmo ka na ka, akapapipiyain ka ko, doon pala halokos ka ko, o iyan, o kapamatayran, at tigilin kaya mimbal sa din kaya kita. La yastati'u birrul walidain, adin yan kitupad, bapiyapan niya kay sudumbal halokos ka, na didiyan kitupad, adin ko tuwa, ayamaanan yan, na din kakiran, di ka pipiyain, mga oripin wa Allah subhanahu wa ta'ala, biwafatihima si isa niyang buto kaya patayran. Madakla tingin, uwi na tingin na madakla tingin ang mga okit. Ang tunay ni ba na mga gulabot ang mga pipya. Akang pipi nga ko doon balalok sa bada mautiha. Kasi ko kapatayran na doon. Mamila na paduna yan yung kaya pagawin ng mga oripin Allah. At dua. Pagawin na yung kaya dua. Diyan kaya doa pangis iko Allah subhanahu wa ta'ala, mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala na dua ka klasik manay. Ngayon doa. Ad-du'a lil walidain wal istighfar lahuma min madahir al birr al mustahibba.
wal matluba. Mana sa kaniyan adua. Apamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala, ma'urip na Allah subhanahu wa ta'ala, na sa kaniyang konso, kapamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala, ipumangin ka sa maaparila, siya kanina Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na maadan adiyong ko tuwa pangning ka sa didin na kibla ko pangning ka, ipumangin ka sa maaparila, si ikudumbal aloksta. Kagiyan na natingyan, ikakibaluin ka, adikitipid, adiyang kutuwa, kapipipiin ka, kinakagusya maakakorian, o kaya patayran, nagugyanan, ikababayairan ka, nagugyanan, ikakitarima, o pangingkas ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'ul akya'u minuhul amwat, nagtaradun. So kapamangniyan ka sa istighfar, rila wallah, ina ka musya makaawiyawiyat naguswin aka ama aka amyam matay sirampan uripin wallah sa ding kadnanan pagalina ading kanan ading kad ikipamangning kinaka musya maaka san o aya maanan yan na karila ikiran Allah subhanahu wa ta'ala madaglaya. Yung ka na natingin na doa, yung ka na natingin na doa, doa ul maut, o di na kandu si ikwayamanan yan na, kipapantag na ka kudumbal aloksta, mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, na paganayron na as-salatu alayhima wal istighfaru lahuma. Ato na as-salatu alayhima. Diyang ko to akipagpamangan ni nakakiran sa kararana kamukarna kalilintad ayamanan yan na sana nga maliwanag kapipia ginawa ko kawiyawiya ginang ko dunia uli na kapipia ginawa sa kandagal miran si ko kumulian wal istighfaru lahuma nagudiyang ko to akipagpamangan ni nakakiran na dua sarila ang siranota. Dua di mana yapang niya, di kibulag ko pangin ka. Paganero na pangin na din ka din ng bulaga ko pangin ka akit pumangin nakakiran sa sana nga maliwanag. Apit piya ginawa o kawiyawiya ginang ko dunia o di na si ko mga kuburian. Ikadua na din ka din ng bulaga ko pangin ka akit pumangin nakakiran sa istighfar. Kapag pumisag ka o di na kipu mga nakakaran sa nila ulit ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag yung mataan at yung goto kapag pumangin yung nakakaran sa nila si ko katatagulan sa mga kubur na iprilakiran ng Allah at yung goto ang yung nandulusiran. As-salatu huna ma'naha ad-du'a'u lahuma ay an tuqtar du'a'u lahuma bi kulli khairin mumkinu husuluhu lahuma wa yanfa'uhuma darul akhirah. Ayaw ko na patiro na ipumang ni nakakiran sa anto na iniba na sana nga maliwanag. Sira na dua. O din ka di ka pamangisi ko Allah na sa kanyan so kapakapundak lang ka kupani. Si ikira na dua. Bikuli khairin si iko languran ang mga pipya apang ni sa bugan siran wallah sa mapya ko kawiyawiyagiran o di na bugan siran wallah ko kuburian sa bitimanan ang mapya. ويجعلها روضة من رياض الجنة بلوكرا والله سكبرنا برسا كلام ko surga kailangan na dinan mablag si ko panganinka wa yarzuquha an-na'im fiha riskin siran wallah salimu ikalimu siran wallah sajin ko to kandidal miran si ko mga kuburiran wa yarfa'u darajatuhuma ipur wallah sub darajatiran ku anuman amawri sa makasulusulun ko surga wa yataqabbalu a'malahuma bumangani nakatarima ang kiran wallah sulang namya pagumaliran amapia na bumangani nakaplanan ko wallah wa yaj'alahuma ma'a an-nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i was-salihin
Pemangani nakapang kuwalla asira na dua nami pagpadairan sa mga nabi, nagu sa mga suhada, nagumi pagpadairan sa mga siddiqin, ipagpadairan sa mga salihin. Diyan na di ko na nang bilagin si ikupang niyo manusia, adiyan ka nang aayamaanan niyan na nadagataran ng apang. Wal istighfar na sub manatigin so ipamangani nakakilan sa istighfar. Maaf, rila. At ikadunan ng kaklase apang ni. So, ipamangani nakakilan sa sanang maliwanag, nagusto ipamangani nakakilan sa rilaan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa talabul afu was-safhu wal maghfirah. Diyakun akapagtalabang kaong kuwallah. At pamanganiang kaong kuwallah sa maapan niyan, rilaan niyan sa mga lokos ka, bibir silan, ang kaakam yang awawafat silan. Napakatagumpian wallah, sumambabagtadiran, sisa niyang kutwa dahil magpakuburan nila. Wa huwa a'la, wa a'la al-ada'ya. Di na natigyan, ipipapuruan, apad sa pipapuruan at pangis ikwallah. At yung kanan akipagpumangani nakakiran sa ila. Si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa du'a'ul anbiya, kagyan na naman na pangyan ng mga nabi. Adiyang kanan akipagpumang ni nakaki inaaka agusiyam aka sa maaprila. Kama qala Nuh alayhi salatu wassalam, Rabbi ghfirli wa liwaliday. Kataran no ketiro Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, Rabbi ghfirli wa liwaliday. Adna nakan narilaya kung ka nagurilaing ka si ina akan nagusya maakan. Wa qala Ibrahim alayhi salam, bumiyatir pun Ibrahim alayhi salam, Rabbana ghfirli wa liwaliday. Adna nami narilay kanin ka, nagurilaing ka, sumangay na amiyago mga ama-ami. Mga parang mga nabi, apipapuruan, aaya, ipapumanganin ka, na ipamanganin ka sa maaprila, sunumban adoks ka, oripin Allah, na patot na ka, na dirunanan magbulag mga oripin Allah. وقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم هذا الدعاء علامة على صلاح الابن كما في حديث السابقة. Sabab partiga din kaya mimbar sa din kaya kita sa sabnar abilu yanano Nabi sallallahu alaihi wasallam adin kana napani at tanda sa ayamanan yan na ipetigumpia wata. Sa doktor din uket tiron si kwaya maanan yan na miyaw na hadis, miya batitan o hadis, kaya dakan bati asok po na yung iya kita. Ando na tuwang ito hadis, na yuto so, idha mata binu Adam, in kata amalahu illa min talat, na panu na yung kutuwa, igira miya tayo sumbawat ta ano Adam na miya tupadudun so amalian inong tamusot talo. Napano na di mo ta'aw waladun salih yalu'ula. Aya dikitip ko amal umbuat ta ano Adam na sukipagpumangin wata kapakambo wata umanusia sa wata iyan adinyan di pamangani sa rilaan yan si inay na usima yan. Rilaan wabba si inay na usima yan. Iliyaman. So Imam Shafi'i rahimahullah na adna gulayo ka iyan. Diyan ko to bulayo ka o Imam Shafi'i rahimahullah na inom niyang panamining bulayo ka kamala isimba. Hagyo ko nakiamatay siya kiuto na pititaginap niya pititaginap ko Imam Shafi'i sa kanyan na si inyo luko apoy ko naratadihan na. Inisyo ng Imam Shafi'i. Hey! Pagariya, ino kayo hindi kulog sa din kaya apoy. Hingin na bakor kapag isabul, bakor kapag maalaad na wata ka na sa katawa mamaawata. Ada ka na mambiit ko agama. Nagiya, ipusiksarakan sa din kaya naraka, ang utawata akan. Napuning korka ang biyatang karakan kaubak kalo-kalo na maauna ko niyan sa din kaya naraka akan. Ana, tingin na, ano ba tatagwi wata ka? Tingin na, si isa padiin na uman hindi kapitayan na makuma sa padiin na hindigal. Ayaw ko na, pinggo na uron niya kiyo to, hindi mo tajilin hindigal na sa padiin. Agi mapita,
Amakan no so Imam Syafi'i na hindi pamimikiran. Lumiyala ko na sumin sa padiin. Agi bako sa padiin na ina piyang takyan na suping bulo na uro ng utabulay o kaya na dindigan ng utawatayan. Niyaw man yung bumama. Adindagan ko kini na padiin. Tingin na hay urak. Ando siya maaka. At tingin na suwama aka na niya wafat. Niyatanggal sa Ginoong Imam Syafi'i at dito sa Pitero ang utabulay o kaya. Natigin na, ino ka di paganad sa ilmo. Natigin na di mo mapaganad sa ilmo, kadi nga dagang na lang, malima po sa kansin, at pamasakan sa panganatan, ayap ka kanwin na akin. Naugun na kaya ka na yatigin, nadag ka kanwin na akin. Natigin na badi ka pa kay, pero hindi ka di mapasay, naloy niya nun. Badi ka pa kay, ipambagayakan ka kaso di ka di mapasay, napaganad ka sa ilmo. Natigin na umus na, yuti kaya pa sa dangkira na umanggawin na ibagay na nun, so di na di mapasay. Na miyaganad sa ilmo, na 10 oras na miyunuton, na kagi makaunuton na piyangin do Imam Syafi'i rahimahullah, na ayam yaswa yan mati na so bismillahirrahmanirrahim. At ang niyang gulo na mga ulipin ng Allah. Kagyakon, o gagawin na pitat, taginap man Imam Syafi'i so gulo yung kayan, ang maada sa diyang kutuwa naraka, kasi matatang sa kutuwa mapi agar pa. Iyan na hey, bulay yung kaakan. Ina ko, titagin ng pinakan sa amo na apakatotong pa. Iman, ito na miyada kong. Anto na isabak. Natigin na sa kayo pag-isin na kan Imam Syafi'i. Anto na inibili ang nakuwatakan. At tigyan, apya kapag nadakan. Na ayam iya balisiyan na so bismillahirrahmanirrahim. Tigyan na so din so kaya balisa niya ko bismillahirrahmanirrahim na niya ang tatako ko katatagol na apoy na niya tago sa din niya mapidar pa. Yuti kaya yun wala sa hadis kursi. At hindi na ipagkayakan sut ori penakan ubakan pesiksa o apoy ko naraka jahannam atin awatayan na minibagak yang ko dunia amya balas yan so ingaranakan atimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat ako ay minibagak yan awatayan at takulanggang. Ano nyo? Malutano yan yung nagida-gidaan. Dua katawa babay. Malayo. Yung buto ay isaw na malaisimbot. Wallah, di kiblagan sa puasa asunat na di kiblagan sa mga salat at tahajud. Yung buto ay ikaduwa na yung pagkagaganyan na mga paralo. Ano ka pa no ba di makasusuna sunata? Agi matay siran. Na uman alungan na jumaat na anak pagkapong kupataruguwa kumuriran aapo ya pakiparpukiran. Guminiro ako na yung moto ay pagkagaganyan na mga sambay ang buo, mga paralo. Tingin na daan ni. Ino daan niya ay nakusisita sa dunia. Na miya ka na kay simba ka di ka di mano na sunata puasa na di ka di manahujud. Na iman to na katay ang pagkipar pagsabunta na kanyang kaya apoy ang pagkapong kupatarugo kuburta. Nakata miya kay tamad na buntal ka. Tingin na ba ako kada ni pagma. Ad na wata ka na sa katawa babay. Amini baga kakang ko dunia. Ada akan mambiat ko agama. Dalawa na panggal ba kanila kan gustaan na sila kang di pa nagwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kagiraw ko ng buto sa katawa babay. Ayaw mo pagkagaganyin na sa mga paraluwa, mga sambayang abu paraluwa puwasa. Tingin ay no ni. At iya di susang po na saging kami akang guna di suwata tila ka aminig bagat po dunia. Tingnan kayo. Saan natigin na at na minibaga ka na sapo na saging. Na umanatigin ni dumapo na papanok na mimbali na silka kanon. Makakano na pangangayaman na silka kanon. Ay apanobo na makakano na manusia kami mimbali na silka kanon. Bangka tigin di kile uman miyuma ang kaya apo ya makapupo sa dingya patarugo kuburakan. Nadirak ng kipal pagkapakirin dingon sa mga raon na saging. Amin ibaga kang kudunia o kaya balwini na silakakan. Yan ang so. Ada to mga lukas. Ayaw pa niya taniran na hirap pumula sa babu. Apiaan to na ipamulaan niyan. Na paniniatan nila sa pumulaan na kanain na silakakan din kumataw. Ayaw mambuha kong manyan lang. Yakap-yapi ikaw ma. Yakap-yapi ikaw ma. Iman to na ay ka pumula kang kunyuga ka na pumula na ka na kauba kalo-kalo na makato na marabasakan na makalakoy tamo. Yan na susunod ka. Ay mamugya so ni og na tiyar to ikaw nga na miya kay to ikaw nga.
Wuni na perbas na didengkidan sa uma. Akagya sadaka. Pakambarakat no Allah. Mga uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala. Dia nang besi pagkesukato mga tao aming bubuata sa takulanggam. Ayang mana niyan na ay kesukat yan na pisik sa unsang kuto doon makubuyan. Na patut terka ng beluy na kaswata kawala doon salih yadu'ulah kaangkan yan pagkipamangis iku Allah subhanahu wa ta'ala sa pangan ni ang mapya rila ang kawallah na beluy niyan sa kubur kapag sa kalamalaman sa iku surga. Ayaw patut terka naminggulan ka so kapipipi nga kinaka. Naman, ayaw pa ko yung kurong. Di ako maasa ka tawa mama ko Rasulullah na tingin na ya Rasulullah, anta ako mga manusia ipagampag niya pipi anakan. Tingin na si ina ka. Tingin na orya ni ina antap man tingin si ina ka. Orya ni ina ari antap man si ina ka. Agi kapatid ng kumasoy. Orya ni ina antap man siya ka. Ama na niya na talo ko, ina na isa ko, ama, anto na isa babae. Aya sabab yan naki na suwing na miya katlo sabag akarasayan. Kuki pupantag niyo po tayo. Sa tanong ay ang mga dato na datanong makasagid. Sumangin niya makasagid. Ilan niyo man paginiron, akyara sa'yo katanong ina. Na ini kalimbit at tanwiran na ini pun ko kaya kararing ako ina na taman dun ko siya orang na kaya pagawi-dawi din niya na katanong. Mga uri penuwallah, siya ulan, kaya pagawi-dawi din katanong, mga inatanong, na ina o, irararoiran dun adiyong kuto, kaya pagawi-dawi din katanong. Malo nga man ang gada-gada, buwan ko di mangararing so ina. Di budaaban niya nagkabaw, budaaban niya nagkakan, kawan ang atang ko soldat niya nagkaguin na pisumban niya. Permi dun lalangotan. Na uman gawin na pagkumanang kasakala ko soldat niya ni inaaka. Nakanauban na niya ni atin ay sinin niya wata, kaya soka-sokara na di mo imawa. Bindalan mapni ato ina. Ikiraki, pasakit, auluwin na, pasakit ang ipanuwin na, nakatutunan niya, nakapagkang pakaulo niyan, sa kapasakit yan na di pa karuminom sa gulong. Kapangalian, o baka maantir ko soldat yan yan. Kaya sila katawa din na banyan. Aranon, kung kapag nila, asum niya gagisiin na ka, sa ayang maanan niyan, nakarasayan, o kinipwenta din niyan na ka. Inaunay kadua kaya sa libyan sa karasayan, nakadiya kaya pambawata kaniyan. Sa ulang pan, ada kau mo kaya pambawataan yan, baka na dinong ipagalere na balinit. Nauman dinugawin na kauman na nakarara sa kapambalitaw, nakadiya ko sa lumambo. Ay pambawata kaniyan na mata-mataan na miya kagdam sa biktima na namala. Abo, kasakit, kapag atutong kasubunian. Nakagya ko isa mo kauras, na pambawata kaniyan. Na inawama iyan, doon na din yan, pinatataw ni pagkulaw-ulan yan. Sa umandas sa lumalit sa kapaliyong kapod dunia, na pagkabansad alawas yan, na din yan, pinatataw ni pagkulaw-ulan yan sa kasasaganin sa kararas, o balilit sa puto oras sa kipambawata niyan. Nauna kagya ko'y pambawata kanyan, doon uri panuwawa, na pagurusang kanyan, nauda kakin milapoto na ayak kilapoto na diniyawan yan. Anong kamaling gada-gada? Nasdad na bang kaada takiina ka? Papasuma ka? Ano niya to na mga tawabiruin niyan? Amidin si ina iyan. Ano niya to na mga tawabiruin niyan? Abuin niyan siya maiyan. Ano niya baloy amidin si ina iyan? Parinitan niyan sa wata. Paminipiyan sa tuga. Paninimpala iyan sa gata si ina iyan. Malumba-lumba na kapatimpla yan sa gatas na hindi pamasungan. Hey, lakas! Kaya kita nawatay niya, yung agatas yan nanan. Tumuabak ka din nira pa sa udatan. Amin na bagyan na ni adat ka sa kitupatan ng kakiinakan. Ori puno Allah. Ayay katalo. Ang iya sabi ina.
Sa kararas ang masakit na si ikway maanan yan. Na kinimbawat taan yan naraka. Na tudoy ang kanyan. Si ikot sulgat tandayo duwaragul. Adang kapan kapakala. Na igira di ka di sakit na ilang kama na masusuoy na abusoma. Isiran diniturugun. Sangkot wajing ka di ka kekaya-kayaw. Natutuloy ang kairang, kauba ka mabinasa, uba ka maantiyo, sa jumot wajing ka di ka kekaya-kayaw. Nakapaniran na tao to ulit ng Allah. Adiran keguru baka pagpagaguro ka. Kira niya kaguro ka na, piyapan ni katuturo ka kira na pagkikuro to siran. Sa dirang kabay uba ka pagaguro. Ang pikap-piya ka tatamairan o panganangkan na hindi kaya pakaguro ka na kaya ginataniran sa mga panganangkaniran kakagiis kay niya sa muriran awata na anda ka din matatago ibnu Allah subhanahu wa ta'ala. Inao, duwan-duwan yan din suwata ayaman na niyan na maranta ikaplok-lokos ridallahu fi ridal walidain. So kasusuatra ka wallah na si matatago sa kasusuatra ka inakausiya maakam. Wasuhtullahu fi suhtil walimin. Nasuka pagkirarangitir ka wallah. Nasalin sa kapagkirarangitir ka inakamusya maka. Nabalasan tayo wallah. Al-jannatu fi tahti akadamil ummahat. Ay ako na kaya kapagkasurga ka. Nasalin sa kapangalimbo na sa sampur na kapangalimbo ang inakamusya maka. Nagyan na kapagkasurga sa surga. Na ubang kasiran babari apapasong aka. Na mga ulit wallah. Ya ka, subrad na pangadua ka orasan na ditang tiga pa kapamagsuda, walasang kanong wala. So tiga ka na ikaranon tasot taon na lang yung ginawa ta. Kakaranon na kan din, pakatatatas na ka na yan. Uy, na mas ikakaranon na ka na ginawa ka, nabusundulugra ka na sa marami. Nakagiyamuat na ng dulug na ini, na natumok man ang akwiran din minulog sa malo pa na mabubuwa. Gawin yan, di sa bakya, loo ka na gawin ka doon yung sundulugra ka. Kauto si Kapitan, naman lo ka na ikararano na huli niya gurutan o si Ustad Muhammad kakagya mataan so panagunta maniran na tanto ang mala adiran tiga servisyo na duty sa bapa pumangdiya ko kano sa maaprila wala da akan katarotopi o panagunta man huli na di kan dinuguda ko agama nagyuto so kamabali ako na manusia di po katarotop o yan na yan nawasiat kung mga luksok adin kaya huli na mga wata adin kaya minduli sa rahmatu Allah as sukol so kapag kabalas ka sa lukos ka na paganeron na ipirus ka din at kapaking ginawain ka kung mga bulayo ka iyan so mga bulayo ka uwi na sunnatullah ta'ala itataro sa din kung mga wata so ilan di kapaking bulayo ka kung bulayo ka uwi na bulayo ka uwama na kebabayaan niran sulaan niran ano yung gusto akuan ikasuswatu ina aguswa maamin dudu sa rahmatu wallah apang giginawa iso magariyari tulun niyo kung mga tunga na iniyo para di kapotol so niyo di kang giginawa ina sa kanun ni tutok ko mga pamintuan o mga wala yung mga bapayo mga babuyo kaya baka nuran din betulakan na ikasusuati ina agusya ma ay maana niya nakapangaling baba nakakimabu ka ba ka apat tutong nakarandi ka potol sa relationship yun na sunnatanan pada sa sunnat ay pagkababaya wala maana niya na dumbal alokas na sumya nga papasa di na mapiadi kang gunaan na pesya panuga mabinasa na uman mabinasa na umpian kan itataros subala sa pagkakalimiranon kapag yaginan na padanan si sadaqatul jariyah wala niya papasa dira ng mga pipya na itataro sa din sa kapagumpi eron kaan niran din na pagkakalim adi yung buto ay pa niya na mapya pali sa last after un tanong nawaraan o lokos adi na pagkabubayan niyan kumangawata iyan pumrakit pumukag ubadid na pagkabubayan niyan kumangawata iyan na itiros kun umawata akag kabubaya iran o pagkabubayan ni ina iran pagkabubayan niya mairan awata iyan na itiros kay kasusuatan na nulugwal alokas sa katatanggilan si Ibo dal mapakuburan wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tarbuluni mamaritan Kusong ngaran niya mo. Kusong ngaran niya? Haji Siti Alia. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين
الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا القوة المتين إنك أنت الله يا مجيب الدعوات استجب دعاءنا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله, katika mia pagling kaming kay mantua mapia kagagamiin tinibawa mia diyang kutuwalok sa miina mia si Haja Siti Aliyah pagninamir ka ya Allah sukyabat ya ako Quran ka yandiru guda ku agama sumanga bala sa imbagay karkanya mga pipiyasak ya pamamakin gamirun timba-timbangan ka na baga ka sa diyang kutuway na minok sa mi babayam ya si Haja Siti Aliyah ya Rabbal Alamin. Amin. Baluyang kaso kubur yan na panasa ka na malama ko surga pakalidasan ka kumay tumana akasiksaan naman dadal ko kubur yan ya Rabbal Alamin. Liwanagin ka sukuburian tamo na kaunsuli ka kabarakat sangka na nakuburian ya Rabbal Alamin. Pagninamir ka rilaing ka maping ka kudanyan katarutupi ku mga simban yan rakap sebab sas kami mga urip na di kami pagkatanutup malbud kami malibat malbud kami malipat iyadal quwwatal matin. Panginamir ka sebab sa kinikulang buumay tumalaarata ginawa ko mga pamilya niyan mga pagarin niyan mga tungalay niyan at iyagalatan niyang kudunya. Rizki kasih sa kapakapantan kapakasya sabar kapakatijar yadal quwwatal matin. Rizki kasih sa mga rizki madaklama halal di manggagasto ko'y kibayaka pakibala silang sa diyang kutuanok sami inamiya si Haja Siti Aliyah ya Rabbal Alamin. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما ومغفورا اللهم اجعل تفرقنا تفرقا معصوما ومباركا اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها واكرم نزلها ووسع مدخلها واجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.